Ila-ilahon ta ang usa sa mga young actresses sa GMA Artist Center. Mas starstruck o ma-inspire ta this morning kauban si Ella Cristofani. Mayong buntag Ella and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Yan, maayong buntag din po sa inyo lahat. Tatala po sa inyo, Miss Cecil. Yan, good day po. It's really a good day dahil makakasama ka namin, Ella. Kumusta ka na and kumusta din ang family mo? Ay, mabuti naman po. That side, of course, medyo mahirap ang sitwasyon natin ngayon due to COVID. Pero all in all naman po, positive lang po. And happy naman po kami. Ella, we'd like to know more about you. Pwede bang mag-share ka ng 3 things about you dito sa GMA Regional TV Live? First fact siguro pa about me is super duper hilig ko po sa cartoons. I mean like, hindi na po ako bata pero sobrang hilig ko po sa cartoons until this age. Actually, mahilig pa ako sa cats. Like, I'm a big cat lover. I have 3 cats at home. Wow. Currently, yung isa, ningangat-kat yung chair ko dito sa gilid ko. And very family-oriented po ako. Kahit matagal ko na hindi nakikita yung family ko po sa probinsya, ayun. Kumbaga pag nakikita ko po, still intact pa rin naman po. Ayan, so ano ka pala? You like cartoons, you're a cat lover, and you're a family person, Ella. Ayan. And moving on, next question natin. You were one of those who dreamed, believed, and survived by joining Starstruck last year. How did Starstruck change your life, Ella? It changed me a lot as a person. Kumbaga noong una, akala ko madali lang. Kasi ko, oh my God, nakapasok ko. Akala ko madali lang. Yung pala hindi. Pero para sa akin, ang dami ko po natutunan. And I think it also helped me or kumbaga parang minoldan niya ako as a person. So I'm very grateful and very thankful nakapasok ko sa Starstruck. And it changed me a lot. Ever since ba, itong pag-aartista na talaga yung gustong-gusto mong gawin, na ito talaga yung gusto mong i-pursue na career? Yes po. Katulad din po na palagi ko po sinasabi, bata pa lang po ako at a very young age. Simula pa nanood ako ng TV, parang gusto ko ako din. Parang gusto ko maging isa sa mga bata na, ayun, kuma-acting or nag-ano. Kumbaga, like, super na-inganyo talaga ako. Kahit before, nagtatry din po ako mag-audition sa iba't ibang commercials. Unfortunately, hindi po. Pero when I started na, siguro like, my early adolescence or into my teen years, medyo, kahit paano, medyo okay. And here, dito na po ako. Nakakatuwa lang po. The dreams do come true. Pero ngayon, what makes you grateful na naging bahagi ka na ng GMA Artist Center? Being a part of GMA is such a big deal for me. Kumbaga parang the inner child of me. For sure, sobrang tuwang-tuwa kung makakausap ko man yung batang ako. For sure, super matutuwa yun. Until na, hindi pa rin ako makapaniwala. At ngayon po, kaya super duper na-excite po sa interview. Kasi until na, hindi pa rin ako makapaniwala na naging part po ako ng GMA. Ella, may ano ka ba? May dream role ka ba na gusto mo sanang masubukan? Yes po. Pangarap ko po talaga maging bida kontra bida. Bida kontra bida man as kambal or like kontra bida naman tapos habang tumatagal magiging bida din. Yung po talaga yung pangarap ko po. So Ella, ano yung mensahe mo para sa lahat ng mga kapuso natin? Sa panahon ngayon, kailangan natin yung maging positive pero wag lang sa COVID. So yan, stay home and stay safe. Stay safe din, Ella, and thank you for joining us this morning. Thank you very much po. Dili lang sa telebisyon, apan sa tinuod nga kinabuhi. Let's all dream, believe, and survive, mga kapuso, sama ni Ella Cristofani. Ug mubalik pa mi, so tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live.